Hi guys, welcome back to my channel and you are watching Alright, let's go. It's cold. Hi guys! Welcome back to my channel! Ay, tapos na pala yun. Okay, susunod magda-driving ulit tayo. Saan tayo magda-drive today? We're done with the residential, which is like 30 miles per hour, and now we're driving where? We're driving to the city. We'll be trying to practice our lane changes. Okay, I'm scared. Let's go. So periphery check first. Yup. Oh my god, this mirror. Yeah, you have to turn on your blinker like at least 100 meters away. But since we're still inside our village, medyo, yeah, hindi pa naman kami palabas. Ito na. Okay. Am I eating the left side? Not so. Not so much. Okay, that's good. Stay on your lane. Turn left at the end of plaza. You're gonna turn left here on foothills. Left? Left. And then right. And then right. Inch forward. Manong, may police! Inch forward, don't be afraid. Go left. The right turning lane. Sheriff. Remember, yield. Stay on the. Go ahead. Go ahead. 50 miles per hour, go. Did you make a check? Yeah. Left, blind spot, side view, rear view. Okay. There's somebody coming up from behind you. Change lanes, okay? Yung proper way. Left signal, rear view, blind spot, side view mirror. Steady lang and keep it at that speed. Keep it at the normal speed, okay? Matanggalin mo na yung Wag biglaan. Red light up ahead. Go straight. Oh, don't. Did I say that you can change lanes? Okay. I didn't say that you can change lanes. Ayoko muna mag-change lane, Daddy. Kinakabahan ako. Kita mo nga, the car is shaking. Like, kailangan smooth. Yun yung kailangan practicein. Daddy, The sheriff is behind you, okay? anong speed dito? There. The sheriff is behind you. Kapag wang-wang na yan, kapag umilaw na yung yan. Ibig sabihin, pinupull over ka na. Okay? Stay in your lane. May mga sasakyan sa keep at that speed. You're still at 40. Driving too slow. Stay in your lane.
lanes, Yeah, okay? parang Maraming focusing. kotse. Focusing on my lane. Go, diretso. Hindi, Bumagal ka. Di ba may dapat nag-ano kasi. turn right. Ada ano, Ha? turn right. At the stoplight. Fuck. I need to Turn signal, turn right, turning lane, go to the turning lane. Turning lane. Why am I so nervous? Go, just drive. Can I go? Yes, you can go. Ayoko na. Ayoko na doon. Ayoko na Bakit? doon. Kailangan makakasabay ka talaga ng mga traffic. Alam mo, to be honest with you, sa ano lang ako nakatingin? Sa Unahan. Oh. you need to be able to see the Kailangan cars kong behind you as well. kailangan kong ayusin yung ano, yung mirror ko. Bakit? Hindi ko siya nakikita ng maayos sa likod. Masyado siyang Sa rear nakabuo. view? Oo. And the speed is Masyado. 35, you're at Masyado. 20. Pick it up. You won't go to the school kasi may pasasakyan. Oops, may shadow. Turn right ka dyan. Ha? Turn right. Do I need to stop? Of course. Yung mga yun na hindi na kailangan itang mami. 90-degree turn, kailangan mag-slow down. Turn right ka dito. Ba't ba ako kinakabahan? Because it's faster than your usual speeds at marami ka pang kasabay. Normal lang yun. Kapag ayusin mo yung mirror mo, tanggalin mo naman yung yung sa drive. How about you turn your headlights on? It's dusk. Ay nako. Dapat sinabi mo na kanina. Bakit? Yan na. Naka-turn on na ba yan? Turn on na ba yan? Hindi ko alam. Oo, turn on na. Yeah, go. Go to the stop sign. Nakabahan ka ba? Nakabahan. Okay, turn right at the traffic light. Turn right at the traffic light. Pero make sure mo na within 500 to 600 meters, nasa left lane ka. Gets mo? Ha? Hindi ko gets. Turn right there. Okay. Kapag kumanan ka dito, ang kukunin mong lane, yung right lane. Oh, yung outer Abante. lane. Abante. Yung outer lane. Oh. Make sure na clear na bago ka kumanan. Outer lane. I'm getting Abante ka out. kaya para makita mo yung nasa kaliwa. Abante ka. Abante ka. I-turn mo na yung steering wheel mo. Ito, pinaka-out? Yung nasa kaliwa ng bike lane na yan. Alam mo yung bike lane? Ah, okay. Abante ka pa para makita mo yung nasa kaliwa. Abante ka pa. Daddy, wait na. Dapat kanina ka pa kumanan eh. Pero masyado kang natatakot. Hindi ko naman kasi alam. Okay lang, Nag-aantay okay ako lang, ng okay lang, green. okay lang, okay lang. Oh. Kanan ka na paglampasan. Kanan ka na. Kanan ka na. Take the leftmost lane, ha? Oh, may manggagaling sa kaliwa, sa blind side mo. Oo nga. Kaya diretso lang ako. Yes. Hayaan mo siyang mag-pass. Verification, ha? Rear view, side view, blind spot. Change lane na. Rear view. Change lane. To the left! To the left! To the left! Daddy, dali na. Tatakot ako. Huwag mo akong sigawan. Huwag mo akong sigawan. Oh, isa pang chance. Isa pang chance. Left signal. Verification. Uy, iba hindi ka nag-verification ng rear view. Nag-verification ako. Ayoko dito sa fast lane.
Huwag. Diyan ka. No. Doon ka kasi pupunta tayo sa Butler. Hindi tayo makakabalik. Pupunta tayo sa Butler. Left lane. Verification, go. Bilis. Go. Walang lights yan, ha? Magla-left turn ka kapag kailan clear. Ako na. Go. Go, sige. 40 miles per hour. Go. Pagbusi na ba ang hayop na yun? Hindi ako nakakabahan. Komportable ka na kaya mag-change ng bright to dim? No! Kaya masanay ka mag-change ng bright to dim para hindi masilaw yung mga nasa harap. Ay kaya nga dim na lang. Hindi naman, nakikita ko naman. Pagka madilim na, titigil na lang tayo sa tabi. Anong speed dito? 40. Overspeed. I hate that. Tapos nape-pressure naman ako. Dapat aralin kong hindi ma-pressure sa nasa likod. Ayop na rin. Take that left turn lane. The left ka. Oh, huwag mo kainin masyado to. Paano siya? Oh, wala siyang space. Nasa line ka pa. Tingin sa harap. Ang babasehan mo kung kailan ka mag-go, itong kotse na to. Hindi yung traffic light, okay? Okay. Keep on the left lane. Go. Uwi na tayo, Daddy. Yoko na. Gusto mo sa main street o tayo sa ibang way? Wala ka. Main Street. Okay. Okay, sige, sa main street tayo. 3 lanes yun. Ha? 3 lanes. O di sa lang ako lagi. Gusto mo main street? Di, uwi tayo ng ayos. Keep on the lane. Uwi na tayo, Daddy. Uwi na tayo, please. Oh, mamaya ka pa ha. 4-way stop yan. Siya muna, bago ikaw. Oh, ikaw na. May change lanes ka kaya sa kanan. No! Palikuto eh! Pwede ka naman mag-change lane dyan. Natatakot ako, Daddy. Alam mo, gumigewang sakyan. Pag parang hirap ako magtansya ngayon ng linya. 5:30 pa lang, pero ang dilim-dilim na. Kakabwisit. Subukan mo kayo i-bright dyan. Ayoko, Daddy! Mamaya mahihirapan akong pag-change! Naku! Siya na po, sa nasa likod. Lola ang nagda-drive. Oh, may kotse sa likod mo ha. Magpapass siya sa'yo. Pero kailangan mo mag-change ng lane papunta sa left. Kasi doon tayo papunta sa bahay. Turn signal. Go left. Go. Thank you. Madali mo na yung signal. Next. Thank you. Next. Okay. Here's one thing. Nung nag-change lanes ka, nag-slow down ka, don't slow down. Ay naku, Daddy. Pag hindi ako mag-i-slow down, nakakatakot. Kapag nag-slow down ka naman, hindi safe. Mas nakakatakot yun. Hindi kita ko naman, natansya ko naman. Yun nga, pero hindi pa rin safe. Hirap na ako. Saan ka hirap na hirap? Kinakabahan kasi yung tiyan ko. Ay. Thank you next. I'm so grateful for my ex. Thank you next. La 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 la. Ano yun? I'm so fucking grateful for my ex. Oo. Kanta yun, Daddy. Tama. Diba? Very grateful ka pala sa ex mo. Exes mo. Shut up, bitch. Ayan. You're annoying. Kinakantahan ng ex. Kinakantahan po.
misis ko ang ex niya. Ang tagal naman. Proceeding in a red lights. Go straight, huwag kang bagal. Sorry. Sorry po. Diba sabi ko sa'yo, huwag kang babagal kapag nasa apex ng turn. Ewan ko ba kung bakit ako bumabagal? Kasi meron kotse sa likod. Kaya ayaw mo siyang you should be near or at the speed limit. Stop. Bagal na naman stop. Late na. Kaya kumakajot. Kajot. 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 Daming sasakyan! Ang daming sasakyan! Ito namang mga ito ay magle-left. So, I'm safe. Kajot! Kajot! Creep, creep, creep. Alam mo, pag tinatapakan ko yung gas, kinakabahan pa din ako. Change lane, ha? Yeah, I know. Oo, ba't ka pupunta dyan? Dito tayo. Hilo ka pa. Is it me or is it pakajut-kajut kasi? Bakit di ka naman nahihilo pag paano po tayo magle-left? Nahihilo po yung aking pasahero. Baba na po kayo, sir. Kita pa kaya nila tayo? Kita niyo pa ba kami? Ang daming sasakyan, beshi. Hindi na kami makakatawid. Ayan o, ang daming sasakyan. Dapat nga pinapractice mo mag-change lanes doon sa Bloomfield Highway. Yung sa 70 miles per hour. 60 miles per hour pala. No. Dapat ma-practice mo yun. Yun na yung pinaka-closest natin sa interstate. Interstate 70 eh. No way. Pero kailangan mo ma-experience yung 70 miles per hour at 60 miles per hour na lane change. Oh. Alright guys, so this is gonna be the end of the video. Ako ang pinagpa-park niya. Tinatamad siyang mag-park. Pagod na daw siya. So, ewan ko ba kung bakit ako kinakabahan ngayon. Maybe because he's asking me to change lanes and I'm not so comfortable looking on my mirrors. I just want to go straight and I don't know. The other day I was so comfortable being on my lane. I mean, on the center of the lane. Ngayon parang, ewan ko, nagsiswerve ako from left to right. So, hindi ko alam kung anong yan nangyayari sa akin. Pero ewan ko, kinakabahan ako ngayong araw na ito. Siguro dahil nakabasag ako ng baso kanina. Anyway, this is gonna be the end of the video. Thank you for watching and I'll see you on my next one. Bye!